from Maring Lynn and Daddy Daddy Pete. So this will be the first video. First gift. Ano ba to, Mars? Mag-guess kami. Tupperware? Oh my God, I'm so excited to do my Tupperware. New collection. Tupperware. Nabaliktad. Ay, Yan ang libang. I-ano na lang natin. happy friend. Tupperware yung friend. Kahon lang. Oh my God! Tulog ako, Black Mari! pepper. Mars! Hello, fryer! Air fryer, guys. I did not expect this one because I was expecting Tupperware. Tupperware! Let me just open. Hello, thank you, Mare and Paren. Parang mas mahal pa ito sabihin niyo sa inyo, friend. Oh, No. wait lang, let's open. Hello, talago. Next kay Vince. Hello, talago. Mars! So power. Para matuto si Mars magluto, friend. Thank you so much. Ganun lang ako, no? Sige, picture. Thank you. Dapat dalawa kayo dito. Perfect. So, Peter and Mars. Dito Dito kayo. kayo. Patayin ko na yung video. Picture. Video. Video na lang. Jordan and Ito po kayo sa kanila. Yay! Receive mo pa ta, friend? Okay. Tingnan mo nga, friend. May resibo talaga. O, damit ko yan. Damit pala, friend. Akala ko Kala ko papabayaran, friend. Ang cheap, yung greetings niya sa Ano naman? Okay lang. Importante ang and then, nandito sila ng dalawa. Ay! Wala ko na. Baka po. Totoo ba to? Narilo na ba to, friend? Ang hirap ko. Buksan na. Grabe naman po. Sina. Tapos box lang pala. Oh my God, babe! Babe! Yung dalawa. Oh my God, ito yung Gusto natin ng nakaraan. Totoo ba yan? rice cooker na pwede pang fryer na pwedeng... Para hindi kayo malaway, friend. Jordan! Jen! Thank you! Olsen Market. Awesome, Mark. Kaya pa sabi ni Jordan kanina, Yun friend. naman yun talaga, friend. Sabi niya, huwag niyong patungan. Oh my God, sabi ko, oh my God, Bakal Jordan! pa kayo ng... Thank you, Jen! Thank you! Dali ka na! Grupa! Thank you so much. Picture na lang tayo. Picture na tayo. No, let's take a photo. No need to open. Picture na tayo dito. Dali ka dito, friend. Iyak na naman ako. Alam mo, iyak ka lang iyak sa akin. Sige na! Kaya na nag-inom eh kasi iyak Oh na my God, naman so ako eh. Mark. Tayo ka. Yes! Ako, ano ba ito? May chili, ano? I-expect yung chili. Chili paste. Chili pa Yes. face. Chili garlic. Naiwan yung chili face. I was thinking this one to buy. Friend, kasi, Ano? friend, kasi mahilig ka naman palambot. Oo. Kailangan parati nag-box. Hindi ako Patay ka tuloy-tuloy ngayon, dito, Gab. Hello, thank you, B. First time ko Welcome. magkaroon ng pressure cooker. Sabay tingin ni Paolo ko. Tuloy na bahala mag-explain sa inyo. May padlock pa yun sa loob. Ano ba to? Ano ba to? Sirain mo na, friend, kasi na ano ng balot, kaya hati ang balot, friend. Balik-bayan back ko sana yung babalik. Shall we open ba? Thank you so much, guys. Yeah, thank you. Kay Dina. Thank you, Vince. Thank you, Welcome. Vince. Your pleasure. Uy, picture tayo kay Vince. Oo nga. Vince, Ito, isa pa rin. ito lang. Opo. Ay, hindi kasi ako marunong ng iPhone. 1, 2, 3, smile. 1. Parang anak si Vince. Friend, parang anak si Vince. Parang anak, kanina nakaupo. 1, 2, 3, smile. Smile. Okay na ba yun? Ay, Jabin na. Okay, Jasmine and Joshua. Thank you so much. Joshua? Oh! Wala siya. Puro kitchen ano ah. Kitchenware. Hello, Thank you, Dina. Ay,
Tifal pa, friend. Tifal. Thank you, Dina. Dina, thank you, Nita. Besan. Dapat na. Thank you. Sunod daw si Dis. Ay, Alam nila kasi na marunong ako mag-go. Ginawin ang ano mo, ang bako. Oh, ulit. galing ko sa banyo, friend. Ito Next. sa pinaka... Teka, picture mo. 1, 2, 3. Thank you kay Best Joy. Galing daw sa Oh, shit. Itong barista to. Hello! Wow, machine! Hello. Wilson Joe. Bes! Talaga ba, friend? May coffee maker ako sa bahay, Bes. Oh, thank you. Bes, mga kape na tayo, friend. Pag-practice ako dyan ah. Friend, magpakabi ka ng Thank you, friend. Joy. Coffee maker. Para magpunta si Judy, ninaalak, kape na. Yes. Thank you, Bes. Next na. Sulit talaga tayo. Paula, Jackie. friends. Yeah. Kay Jackie, kay Julie, kay Rose. Thank you so much. Right on for the phone. Blender at juicer. Oh. Ay, wow. Lahat picture. Talaga, friend. Hindi na wala na doble. Oo. Oh, pwede pa rin. Uy, di pa Wala pala yung panood tayo ng box na kalaki. Wala, thank you, guys. Thank you, guys. Gamit na juicer, oh. Pakabili na tayo, gang. Wala. Nung nakaraan sabi ng bibili kami ng blender. So, yan. Ito kay Mama Femi to. At saka kay Hana. Oo. Kaya ano na. Ay, towel. Perfect. Ah, Mr. and Mrs. Mrs. Ayun. Thank you, Ma. Thank you, Mama. Femi. Yes, towel. Mr. and Mrs. Oh, no. Perfect. Thank you. Gamitin na yung mamaya. Ah. Thank you, Mama. Ito naman gawin pag wala yung call. Oops. Ito kay Jan Maglata. Friend. Ano kaya yan? Salamin ah. Natawa ko yan, sabi ko nga, basta Jan, damit. Pero Ay, wag- nakaparam sa kanya, di ba? Demonyo. Uy! Pinayaan mo na. Thank you, my Ayaw pa rin sa akin dyan, dumating ka. Jan, ayaw pa rin sa akin presents mo. Nag-board. Neverboard. So, pag anniversary, nag-iaan ng friend. Okay. Happy anniversary! Ano? DIY nyo. Parang blackboard. Blackboard. Para daw sa anak nyo. Utang. Kaya nga kay Jordan. Ganun. Ah, same? Same lang daw ba? Kay ano man dyan? Hindi ano yan. Chop and ano. Blackboard. Chop and Letter. Letter. Thank you, Letter. Jan. Thank you, John! Ito pa, oh. Ah, iba. Diffuser, go! Ano to para? Para sa... Parang habang Ganon! habang yung... Oy! Ah, It's Si fine, Jordan. you're very nice. Lasing na nga. Next, hindi ko alam mo kanino to. Ano, this one? Habang yung bang. Hindi ko alam kung ano. Ako sa ibang busy. Uy, block letter. Sa ibang busy. Dami na lang kung kanino to. Alam mo kung ano na to, Hindi naman pero... ako mga Ano yung pangalan? Ugali. Ha? Cellphone. Kaya hindi ko na. Tawagan mo nga. Thank you, kanino naman to. Salamat. Ano to? Black letter. Mini chopper. Walang Ay, pangalan. nung nakaraan, di ba sabi na? Oo. No, lahat talaga ng gusto namin, nandito na lahat. Oo nga, no, lahat ng mga gusto. Ito kay Papa Joel kay. Yan. Loving gifts. Feeling ko kanta. Ano to? No. Coupon. I believe. Parang Pwede, coupon. pwede. Ano yan? Gift cards worth of 10,000. Coupon for sure. Oo nga. Dinner date. Manual friend. Ano to? Game card. Fantastic surprises. Gift card. Mag-join ka na sa ano kung uno. Active your card is the best outside. Manual. 200 na gift, gift card. O
Open-minded ka ba? Perfect. Thank you pa. Thank you! Mag-join ka sa Pyramidis. Thank you so much guys sa tanang nagtigay. Nagtatanan nga nagbigay Tagalog. Ano tawag ito? Thank you for the gift. Thank you for the gift. Mas malala. Thank you! Thank you so Thank you, much thank you. guys! Mwah, mwah, mwah! Pero Opo na